Okay, 3, 2, 1, Okay na. action! Ikaw pa rin, araw-araw kitang niligawan. What's up guys? So ayun, for today's video, ayun, eto. Noong isang araw, gamit ko yung owner, nawalan ako preno. Hindi naman totally nawala. Ano lang, sumasagad, tas lumulusot na yung preno niya. Ayun, binaklas ko. Ito, may leak dito sa sa caliper niya. Yung piston niya nagli-leak na. So, eto. Ayan. Yung o-ring niya dito, na-worn out na. Yung pinaka-o-ring niya ng piston. Kaya nagli-leak na yung brake fluid niya. Ayan. Binaklas ko ngayon tapos lilinisin. Tapos nagpapabili na rin ako ng bagong o-ring. Para maging okay na ulit tong ating OTJ. So ayan guys, andito na yung bagong o-ring. Ito yung bagong biling o-ring. Ayan yung bago. Ito yung dati. So ayan guys, worn out na siya. So guys, Ayan, tara guys, kabit na natin. So ayan guys, naikabit ko na yung o-ring. Tsaka yung piston niya, naipasok ko na. So sana wala nang leak. Ito lang naman yung nakita ko na nagli-leak. Kaya siguro mag-okay na to. So, tara guys. Tapusin na natin to para matesting na. Let's go. Palay, sinabi ko sa
What's up? So ayun, natapos na nating palitan ng o-ring yung ano niya, yung brake caliper niya. So ayan, okay na ulit yung preno niya. Linis time na. Ayan, wala na siyang ano, leak. Okay na ulit yung preno. Ayan, hanggang dito na lang ulit yung video. So bye bye.